Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Guys, welcome back again to my YouTube channel, and this is me, Aiza, or Chor. And then guys, today's video ay mag-unboxing tayo about sa nabili kong product sa Shopee. So, kaya naman, sabay-sabay tayo masabi ng salamat Shopee. Yes, salamat Shopee. And then, before we start guys, make sure na if bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe my channel and please don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. Nag-upload po ako dito na mga about sa makeup and then about sa mga review about product, ganun, sa lifestyle. Yes, yan po yung mga ina-upload ko dito. So, without further ado, let's start! Kasi ang nabili kong product ay sa Shopee ay itong inpods. Yes, itong inpods ko. Ibali, ikatatlo ko na itong bili. Dahil yung isa, ewan ko guys, pag i-charge mo siya, okay naman siya. Gumagana naman siya. Pero, about naman sa kanyang time, kung gaano siya kabilis maubos yung battery niya, madali guys. Sa una, medyo okay naman siya, pero mga ilang days wala na guys. So, kaya ngayon, bumili ako ng bago. So, I hope na ito ay worth it talaga. So, ang nabili ko guys, ay kanina na-unboxing ko na siya, kaya sinilid ko siya dito ulit para ipakita sa inyo yung unboxing, yung packaging niya. So, ito yung nabili ko guys. So, sa kanyang packaging ay okay na okay yung packaging niya sa akin. May bubble wrap siya. So, hindi madaling masira yung product na inano nila. Kasi alam nyo naman sa sa GNT kasi yung nagano sa akin, nag-deliver sa akin na yung video na na viral na itapon-tapon lang nila. So, thankful ako kasi hindi siya nasira. So, ayan. Ito na siya. So, ayan. Ito na siya, guys. This is from I7A's TWE's. So, I know na marami sa Shopee na nagbibenta nito at saka napaka-affordable talaga ng binibenta nila, guys. So, dahil hindi pa natin afford yung yung mga libu-libu, yung mga thousand-thousand na mga inpods. So, magtiis-tiis lang muna tayo dito, ha. So, ito yun, guys. Ito yun. Yan, dito. Ito na yung packaging niya, guys. Then, ang ganda ng packaging niya. So, ito. Sa loob guys, meron siyang meron siyang packet. So ito yung gusto ko dito kasi protect talaga, mapo-protect talaga yung product na nasa loob. So, ito na yun. Ayan. So, dalawa sila guys. Yan. Sobrang ganda nito. Sobrang ganda talaga niya guys. Yan, dalawa. Ito yung sa niya. Ang nagustuhan ko dito guys ay pag nag-charge ka sa kanya, dalawa na sila ma-charge eh. Hindi na katulad yung sa iba na isa lang yung pwede mong i-charge. Ito, dalawa na. So, iwas nito. What? So, ayan. Ito na yung niya guys. Yan. Sobrang ganda. White yung binili ko kasi gusto ko talaga yung white, guys. Ito siya. And then, mayroon siyang instruction dito, guys. Ito. Ito yung instruction niya. And then, mayroon din siyang libreng connector. Ito. Then, about naman sa sa product.
Okay naman siya guys. Sobrang smooth ng ano niya. Sobrang smooth ng sound niya. Hindi masakit sa tenga. Pero ang kaibahan lang ay parang nahuhuli yung ano yung salita nun sa video na pinapanood mo. So ayan. Pero okay na ito. So overall, gustong-gusto ko to siya. Ang mali lang talaga sa akin ay yung sound niya ay nahuhuli. So okay na rin to guys. Then so ayun na nga. Kung gusto niyo bumili nito guys, I recommend this product guys. Sobrang worth it nito. Hindi ka talaga magsisisi sa product na to. And then, bago ko siya binili guys, I make sure na yung mga reviews sa baba ay binasa ko lahat. Binasa ko lahat sila guys. Then, so far, maganda naman ang kanilang reviews. Kaya, nainganyo talaga ako na bumili nito. At saka, hindi naman ako talaga binigo. Kaya, salamat Shopee. So, hindi ako binigo. So, okay siya guys. Okay siya sa akin. Yan. Then, about naman sa product na binili ko before. So, ipapakita ko siya sa inyo guys. Ito yung product na binili ko guys. Sa product na ito ay isa lang yung diniliver nila sa akin. Pero nung tinignan ko dun sa dalawa naman guys. Pero hindi ko alam kung bakit isa lang yung diniliver nila sa akin. At saka ito, nung una, okay naman yung charging niya. Okay naman yung hours ng niya. Malulobot siya, mga 2 hours. Pero mga ilang days na gamit ko guys, half hour na lang talaga siya. So, nalulubat na talaga siya. So, ito guys, hindi katulad nito na complete package na talaga sila. So, meron na siyang ganito. And then, dalawa pa. Ito, isa lang talaga siya guys. At ito, sobrang dismaya. And then, ang next na inpods na binili ko ay ito guys. Ito siya, hindi talaga to ganito. Meron siyang cup. Yes, yung kalo. Yes, kalo ba yun? Meron siyang kalo, guys. So, ito, dahil wala na lang yung kalo, guys, kasi, kinuha ng kuya ko. So, ayan, dito ko na lang nilagay sa headband ko. Kasi, ginagamit ko siya pag mag-workout ako, guys. So, itong sound na to ay okay talaga siya sa akin, guys. So that's it for today guys. So kung gusto niyo bumili nito guys, ilalagay ko sa sa description box yung link nito. And then okay siya guys. Ang problema lang talaga niya ay yung sound niya, nahuhuli siya palagi. Pero titignan ko rin muna kung ilang hours siya bago malubat. So i-update ko kayo guys. Ilalagay ko na lang sa comment section yung update nito. Then yeah. So thank you so much guys, and I hope you like this video, and please give me a thumbs up and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify ka ulit sa mga susunod ko pang mga video. And then thank you, see you in my next video, bye.